Magandang araw mga kabalay. Ito na yung form ng Tabang OFW second tranche para sa pagpapasa natin ng ating mga requirements. O ayan, ito na. Nag-fill up tayo. Unang-unang ating email address. Tapos tinong dito, the OFW is still in the Philippines today. Sinagot natin ng yes kasi ang sabi yung OFW daw ang makakatanggap ng pera, or yung perang matatanggap ang magre-receive ay yung OFW, hindi katulad nung sa first na tranche natin na ang tumanggap ay yung estudyante. So yan, sinagot na natin ng yes kasi andito pa tayo sa Pilipinas. So next na tayo. And sa next on our screen, sa sunod na screen natin, may nakalagay na note: before you proceed, make sure to attach and comply needed requirements. Before you proceed, make sure to attach and comply needed requirements. Incomplete requirements will not be accommodated. Thank you, sabi niya ganyan. So complete name of the OFW, pangalan natin, gender, birth date, address, province, job site na huli nating pinasukan. So kulang pa pala yan. Jizan Refinery and Terminal Project. GRTP project sa bansang Saudi Arabia. So anong position natin doon? Technician, and category syempre land-based. Tapos contact number ng OFW, kung saan tayo kukontakin, pangalan ng estudyante, birth date ng estudyante, gender, kurso, at kung anong year, tapos school. Ano yan. So next natin siya ulit. So sa next or sa third na natin ay ito na, meron na namang note sa third na screen natin or form na lumabas sa ating screen. So mayroon nakalagay naman na note: before you proceed, please do note certificate of enrollment or screenshot from school portal must contain name of student, course, year level, academic year, semester, school name, and logo. If you submit screenshot of portal, please do not crop. Incomplete requirements will not be accommodated. Thank you. So mag-add file na tayo. Add file. Select tayo sa natin, files natin. Natin saan dapat masigurado natin yan. Sigurado muna natin. So ito na nga yun, yung hanap natin. So ito na, select na natin yan, and select na natin yan. Add more files. Ano nga, select. So dito nakaselect tayo ng dalawa nating files.
At yan ang ating i-upload. So, upload na tayo. Buddy. So, naka-upload na tayo. Ready to submit na tayo. And we will submit. Tapos na pa tayong nag-fill up ngayon ng ating Tabang OFW requirements para sa second tranche. At ito na po yung patunay na na-record na po yung ating mga sinubmit na requirements. Paalala lang po mga kabaleyan, ng pag-submit po sa form na ito at ng ating mga requirements ay isang beses lang po nating magagawa. Kaya siguraduhin maigi na tama ang mga nailagay nating detalye at requirements. Kung isa ka sa mga nakatanggap na ng first tranche ng college cash assistance na ito ng Tabang OFW, please hit the like button at share mo na ang video na to. At sana'y suportahan nyo po ang ating channel sa pamamagitan ng pag-subscribe dito. Marami pong salamat sa panonood and God bless us all.